Walang naisabang gamit ang mga residente, pero ang mahalagaan nila, buo at ligtas ang pamilya. Para sa GMA Integrated News, Oscar Oida, nakatutok, 24 oras. Matapos ang halos 15 taong pagkakakulong, makakabalik na sa Pilipinas ang pinangay na si Mary Jane Veloso na ikinulong at pinatulan ng British noon sa Indonesia. Sa Miyerkules siya makakauwi ayon sa mataas na opisyal ng Indonesia, kaya naman ang kanyang mga kaanak, labis ang pasasalamat sa pinakamagandang pumasko sa kanilang pamilya. Nakatutok si Joseph Uno. Isang nakangiti at punong-puno ng pag-asa na Mary Jane Veloso na sinayan ng publiko nang ilabas siya ng kulungan sa Yogyakarta Province ng Indonesia kagabi. Dinala si Mary Jane ngayong araw sa isang detention facility. Ay, ande, patsyang to. Ental na ka. Babayam ka dito din, may kang doton. Ikapinuton tagi si kalamansi kan. Ano? Makan na eh. Bakit ayaw mo magpaprosas? Gusto ko nakatingala ako sa langit. Kala ko, walang kasi si na si Mary bago pumutok, nakalayo na si Mary Jane. Inabila ng mga Administrasyong Aquino, Duterte at Marcos ang kaso ni Mary Jane. Pero sa panunungkulan ni bagong Indonesian President Rowo, ang desisyon ng Indonesia na pakawala ng mga preso nilang talayuan. Kaya hindi may President Marcos sa reviewang kaso ni Mary Jane. Ginagagtag na naging kung. Ang pag-uwi sa Pilipinas ni Mary Jane. Isang may sa pagkakalang sa kasubuan ng pagpapauwi ni Mary Jane. Isang payag na Korea at Vietnam ang ulo sa mga salamat sa Indonesia sa ating Department of Justice para sa lahat ng mga ito para mapauwi si Mary Jane. Sabi ng mga Pilipinas sa Pilipinas na Ay nasa Pilipinas. umaasa ang pamilya Veloso na sa dulo ng kanilang halos na 2 taon na maging paglaban para kay Mary Jane ay ang pag-uwi ng kanilang pamilya. Nag-request po kami din kay Yusek de Vega na kapag nakalapag na po si Mary Jane sa Pilipinas, kung saan man siya airport na dalhin, ay ulit yung pamilya po ang unang makasalubong ni Mary Jane. At mayakap nila. Mary Jane, isang taon, kanina taon pa lamang na mahuli ang inanalaman kaya Wow. Sabi po eh, bago pumuntok po nakalain na po yung mga mo, diretso na po agad sa bahay para po masayang-masay Pasko at bagong taon namin. Tama ano, ito na po yung palagi natin pinagdadasal araw-araw na magkakasama-sama rin po tayo. Masaya po yung pagpasko pero iba po yung saya pagkabuo. Sabi ng DOJ, didiretso si Mary Jane sa Correctional Institute of Women kung saan siya mananatili na palitin. Pero hiling ng pamilya Veloso, mabigyan sana si Mary Jane ng second clemency. Para sa GMA Integrated News, Joseph Torres, nakatutok na ng mga po. May nasisilip ni Pangulong Bongbong Marcos ang dagdag-foto na inapumahan ng Kongreso para sa DPWH. Sa gitna ng pagtapya sa naging 11 billion pesos budget ng Department of Education para sa 2025. Nagkomento rin ang Pangulo sa pinagdala ng para sa pera. Yan, ang
siyempre, the exertion, then we complete it and see which ones are absolutely necessary. Maybe with yung iba, titignan natin kung talaga mayroong critical usage. Wala naman itong problema sa Pangulo ang pagtanggal ng 575 million pesos sa subsidiya ng gobyerno para sa pera. May 500 million pesos daw na reserve pa sa pera at kung bibigyan pa ng subsidiya ay matutulog lang ang boto pwede magamit para sa ibang pangangailangan ng mga ahensya. Hindi raw po ang problema ng pera, kundi ang sistema na kaya pag-process ng claims. Bakit? Ang katotohanan dyan ay kung tignan ninyo, kaya pinali ng Department of Finance yung ilang reserve na naman doon, mga iba, ay hindi nagamit nilang ilang taon. In other words, the PhilHealth has sufficient budget to do all of the things that they want to do. Ay kapangyarihan ng Pangulo na ipino o ipatanggal ang mga partikular na provisyon ng pambansang budget. Pero hindi naman parang sa Pangulo na gamitin ang kapangyarihan nito at tapos ay nagkakaroon na ng diskusyon ang liderato ng Kamara at Senado at tiwala siyang may sakatilan at matipirmahan niya ang budget bago magpasko. Para sa GMA Integrated News, dahil hindi na nakatulong, Nahuli na ka ng labing isang milyong piso karga ng sabu. Ay bakit national na pinapupunan umano ng maliliit na pula sa area ng Kamanava. Ang suspect inaalam din kung galing sa puso. At tutok si Marisol. Hindi na wala ng Chinese National Authority ng bypass operation sa road na Botas. Pasado na sa Eastern ng umaga. Nagtindaw siya ng mga pulis matapos sa mga mabilan na pilitan ng droga. Pinulili, kinakasama niya. Nakuha sa kanila ang mahigit 2 Nakatulog mo yung ko. ng 15 million pesos. Na-recover din ang pinamit nilang sasakyan. kung hindi natin tahon ito, sigurado i-distribute pa itong Ayon sa Botas Police, nakatanggap sila ng informasyon mula sa confidential informant hinggil sa gawa ng suspect. High-value individual kung ituring na Botas Police ang nahuling Chinese national. Posible ang hindi siya ang pinapukunan ng droga ng mga street level pusyo na napresenta sa Camarata area. Posible hindi ang bilaw sa rentahan ng droga sa mga suspect. kung may pamilya na produso yung pagmamalupang based on pictures na nakuha. Yung gagamit ko at maturugan ay doy. May shifting. Hindi pala sila ng galawan. Ang itutulungan niya na sa Gerald Alaon.
maturong ka tan, sika. Katagpagari. Makalain ka rin, Chin. Ang pangit ka ugali mo. Ulit ko na ganito ba sika? Umayos ka ng ugali mo. Gusto yung pasensya ko sa'yo. Konti na lang. Aja, Tikwang! Okay na yung hindi. Hello, Sir Biglon. Grabe, hindi ba lang bigos? Diba, boy? Marami ang mga tala sa Pagod ba kayo ito? Kaya, Karanta niya sa akin. Lane. Sabi di na lang dito
Ay, ako. Yan, tagay sa na? Very good ka. May barbecue ako, magising ako. Ang sabi na piniro. Ito naggusto yung man dati eh. Nagpangit daw hindi pa nakalagsan. Tingnan pa sila masabi. Ay, nagkat. Dibding ka nagkatan.
Hey, what's that over there? Garbage here and there. Here I belong. Yeah. Look what I can do. Let's go to the park. I-play mo na, Joy. Don't be nervous, please stay calm. I will help you out. Don't be afraid, I'll help you. Hurry. Call me when you're in trouble. Don't be nervous, please stay calm. I will help you out. Over here! Crane, hurry! Don't be afraid, I'll help you. Thank you, Crane. I can't start the car. Don't worry, I'll call the tow truck. Tow truck, hurry! Call me when you're in trouble. Myself. Don't be nervous, please stay calm. I will help you out. The repair shop is over there. Welcome to my repair shop. I got a present for you. Wow! Thank you, Kids, time to go. Bye-bye, Grandma. Bye. Oh no. Wait. Oh, what's wrong, Sam? They forgot the present. I will help you. Thank you. Oh, the police car. Let's go. Okay. Rain, police car, boom, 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 boom. Running fast. Nothing to fear, nothing to fear. Oh, what is that? It is one white sheep. Wait, it is one white sheep. Wait, it is one white sheep. Wait, speed up, go, go, go. Rain, police car, boom, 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 boom. Running fast. Nothing to fear, nothing to fear. Oh, what are those? They're two yellow balloons. Catch them! They're two yellow balloons. Catch them! They're two yellow balloons. Come down, speed up, go, go, go. Where is the present? Look around you. Rain, police car, boom, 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 boom. Running fast. Nothing to fear, nothing to fear. Oh, what are those? They're three
We forgot to taste it. Finally, I made it! Here you go, the present from your grandma. The present! Thank you, Mommy Clark. You're welcome. That's what I do. Oh no! Mommy Bird, calm down. Let me see what I can do. Fire station, may I help you? There's a fire in the lake. Many eggs are in the tree. Please save them. Okay, we'll go right away. I'm a firefighter, turning the siren on. I'm a firefighter, driving my fire truck. I'm a firefighter, racing to save others. Fire, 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 fire. On my way. Fire, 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 fire. All right. The firefighters are coming. I'm a firefighter, moving along road. I'm a firefighter, riding on a ladder. I'm a firefighter, putting out the fire. Fire, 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 fire. Coming for you. Fire, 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 fire. Don't worry. Okay, right away. I'm a firefighter, turning the siren on. I'm a firefighter, driving my fire truck. I'm a firefighter, racing to save others. Fire, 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 fire. On my way. Fire, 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 fire. All right. Firefighters are coming. I'm a firefighter, holding a long road. I'm a firefighter, riding on a ladder. I'm a firefighter, putting out the fire. Coming for you. Sige, ala! Virgin dati. Oh, you're welcome. It's good to see you safe now. Ya? Breaking every chance while is ironing its underpants unless there's food in store. All you're gonna get from me is first and shaking up the world of fun.
Ay, wala naman. Kunti na lang talagang pasensya ko sa kapatid mo. Bukbuk dapat. Magic, ang bansa ko na yan. Bilis na. Nagyan na. Magic, agungot ka. Yung kirami, agungot ka. Magic, agban ka bad girl. Okay, sabang mauding ka. Kadadya mo tin binalon na maling. Won. Maling kan di lechon na pakaste mo grabe prito. Maling. Lechon. Banana. Biskuit. Juice. Blue nga pagkabinan ti. Kawawa kapag laki mo dyan, kamad ko. Tamad kang bata. Arte ka pa. Paano ka mabuhay yun? Saan may papalo? Sige, sagid-sagid ang tayo. Oh. Dari. Madek ko, nandiyan, madek ko. Ogi ay Madek. Madek. Sige, narinig kita po. Tatanyakin, snowman. Ano din mo? Isis, Yonica Joy, nga toto. Apa, ano ba dapat? Ay, adayin ba rin lumabas tayo kanina? Nagsulpo ka kanina. Hindi ka doon magsisulpo. Pinapara ka tayo doon, hindi school nyo. Okay lang, nagturing ka? Nagsulpo ka ano, hindi school nyo. Magturing ka gawat? Magtuloy na. Andun ka gawat? Nagtuloy na ako magtuloy. Nyamot ka. Ay, wala ba ka magturing ka? Magturing ka? Ha? Bakit magtuloy na ako? Hindi ko mama. Alibi. Jollibee. Son, butchuk ka nun ni Joy Joy. Allah ka, wala ba yan nagkawali.
This is your salary for today. For this month, this is your 10,000, 10,000, 10,000. You have it, 10,000. You get this one. Get your salary. Yung ka doon? Oo. Hello, Gcash. Oh, ikakashin ko nga to. Pang dito mo. Ay, ang mga Ay, ang mommy malalantay ni Mamda. Mapalatay ni school da, nagtambay na. Ano kayo nila? Ayun na. Di ba nila yung dinosaur na? Dinosaur? Ang birbirok ng bukay ay ayaw. Di pa yung punas ti saka na kamama. Magpumalin, maperdi na ako yun. Favorites, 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 favorites.
Hindi kalmahan mo siya. Kailangan pala tulog kong kailangan. Wala? Kakayan mo ka yung video. Yan. Nagtakalan tamatang di ka makita. Kayang ka pa yan. Guys, so kayang ko. Ala, nagsakit-lakit din. Unang kapindot tayo po. Nating nagmunta tayo dito yun. So, Juju. Data kayang buta. Mama, don't go. Ano? Yoy! Alam na ang isa lang. Tabi yun nagmukha nila eh. Di ka pa isulit. Basta dutak ko na no. Aniyadon ti agtubang pa kailangan ti bagsak. Hindi mo, biro ko. Mga breath, joy, breath, joy, breath. Guys, ito si Unica Joy, tamad utusan. Alam niyo ba guys, kapag inuutusan ko itong isang po, pishi-pishi. Tignan niyo, tapang guys, narinig Oh, di niyo. ba pala pa yung ulpot mo niya? Ulpot ka talaga na eh. Bad siya no guys. Angin yung ulpot so na ulpot. Guys, naiintindihan niyo siya. Naawin niya yung mama niya guys. Siya na lang daw ang mama ko. Hingin na lang ako ng Gcash niya. Oh guys, tignan niyo, nangaaway. Ang kanakas na ko, nagpingkahan na nga ubing isa ba? Medyo-join mo raw no? Yeah. Ang kantugan na iba-iba ng Christmas party meeting kong iyakin ko. Kaya sulit pa maki-exchange. Di ko nakagsakit yung Jojo. Dapat sulit isang pero na mamagin ako ng
mo no. Ate ko magkakabalong ko meron. Ala, up lang yung balong mo. Ito ko ang hindi. May biyang nagkakalan ni Bunso. Bless man ni Mama na yun. Cute. Judy atak mo. Ay, Mama atak yung kitas niya. Wow. Mama, naka-dress kayo niya. Mama. Mama Joy. Enjoy. Miyomi ka, Joy. So, guys, ang kalat na naman. May isang batang taga-kalat. Brief ni Joy Joy, brief. Waterok! Kalau tayo Gcash ko, nawan ti Gcash mo ka makagatang ti shopping. Ikaw talaga ang bad girl. King nga pa na ni Joy Joy. Naksipon mo dati yan. Bunso. Guys, nakita niyo yun? Mga tanbih, doa ta lang ah. Guys, maggagawa pa tayo mamaya. Halo. Nagdimas met si Dain pa yun. Ang sukuy. Ngayon, Joy. Ba mo na tayo mapakinig. Natang bini. Bini pa po. Tumaldak. Okay na. So crazy ng mga yan, guys. Ano ko. Pita niya. Lagi dito yan, ano. Ito cara gawin. Galsum.
Naman tigbe mo. Bin. Ano siya? Ano? Gawa mo lang din. Hindi ka magsaon. Ganito naman. Kasi kung wala sa ganda sila, wala. Guys, kumain ka ito ng video. Pag-jubawi ka. Gawa niyan? Gusto nan? Ang itak lang magbatet. Ay, sundo makunyak na ito. Takyat man jinining. Ning-ning. Ning-ning ka na. Ikam ah. Mga namboy. Kalalan yung motor ni Makanor. Ha? Kalalan yung motor ni Makanor. Ako ito nakakalan. Magagawa ko ka. Ha? Wala na ito. Huwag mo yung likod ka. Sabay na ito yung tugaw ng bigatan.